Aming room, dito kami sa naka-check-in kami dito sa Tito Marico, ano na gana dito accommodation tayo? Hostel. Pati University of Northern Philippines. Oh. Pagmamayari po ito ng University of Northern Philippines. Say hi, Tita Marivic. You are in our YouTube channel. Hello everyone. Today we are here in Vegan in Luxor. How are you feeling, Tita? Okay. Okay ka lang. Ito po ang aking mabait na ading si Tita Marivic. Ayan. Mamaya ay itutur ko kayo dito sa aming magandang room. Very conducive. Tatlo kami dito, magkakatabi kami. Dito kami. At saka yung kanilang AC o aircon ay talagang bagong-bago. Tita Marivic. Tita Marivic is here. Afternoon mga kadungo, this is Ma'am C and Kuya Kenneth. Nandito na kami ngayon sa aming accommodation, hostel ng University of the Philippines. Ala, nalipat ako. Si Tita Marivic, ang aking ading, pero ang tawag ko sa kanya ay Tita Marivic. Mga kanunggo, nandito na po kami sa Baluarte, Vegan Ilocos Sur. At makikipila po kami dahil ang dami pong taong papasok sa Baluarte. Daming sasakyan. Ito si Tita Bay. Tita Bay, hello again. Hello, hello, and hello, hello. Sobrang dami po ng taong nakapila para lang papasok sa Baluarte. Doon po. Sobrang haba ng pila. Mamaya po ulit. Ito ang mga katulad naming
mga local tourists napipila dito sa ano, Baluarte. Paulit-ulit ako, Tita Bay. Hindi po ito pila para kumuha po ng ayuda. Pila po ito para pumasok po sa Baluarte. Sobrang dami ng tao. Hindi po ito pila para para kumuha ng ayuda. Naliligo daw. Nagpapapagseda. Tartaray ka rin ito. Ang sakay ka rin. Pagod na si Mamsi na maglakad. Andun na sila, Mama Len. Ay, dami nila. Ayan o. Tabi. Ayun, may sakay pa. Ay, ang amo. Ayan o. Ano ito? Python? I'll try. Good morning, hindi paksin ah. Alin?
Ay,